Anong variety po ito ng bromeliads? Masyadong kasi mamay po ang Mga ano po siya, may mga nagsalag ng ubo. yan, pugad ng mga bird nest. Magandang araw sa inyo mga kapramdi. Nandito po ako sa Barangay Burabod sa Sunto o Barangay Burabod, Lagunoy, Camarines Sur. At accidentally kapramdi nadaanan ko yung napakagandang garden dito at gusto kong ipakita sa inyo. Although talagang naghahanap ako ng garden, pero ang target ko pupunta ako sa may dagat kasi gusto kong magpahinga, gusto kong mag-isa, naghahanap akong pwedeng makainan, pwedeng makapihan, pwedeng magtambay ng mas matagal. Kaya ito kapramdi, hindi ko masyadong kabisado yung mga daan dito, kaya kung saan na lang ako dumaan at ito nga may nakita akong napakagandang garden dito sa Barangay Burabod, Sunto. So ito kapramdi, ipapakilala ko yung may-ari ng garden at siyempre at may dala-dala nga siyang mga gamit sa pag-gardening kasi ayun, nag-gardening daw siya sa likod at matagal na akong kumakatok dito, kaya lang hindi niya pala naririnig yung katok ko. So yung kapitbahay siguro tinawag siya, kaya ayun. At nandito siya ngayon at ipapakilala ko sa inyo kapramdi. Siyempre yung ang kanyang garden na alaga at talaga naman maamis kayo sa kanyang napaka-scenic at napaka-refreshing na garden. So magandang araw po ma'am, kumusta po kayo? Okay naman po. Magandang araw din po sa inyo, mga Ayan. viewers. Ayan si ma'am. Ano pong pangalan niyo ma'am? Si Banji po. Banji Sanico Relioso. Ayun, Banji Sanico Relioso. Parang baka kamag-anak ko pa kayo ma'am kasi ang tatay ko, nanay niya yung si Relioso. Relioso So po. sa Luho. Opo. Tagaluho po talaga ang mga Relioso. Opo. Ano po, manugang ako ni Paypain dyan. Yung tatay ko Abilia, pero yung nanay niya siguro Relioso. Dahil ko masyadong kabisado kasi Mga Tagaluho. basta mga Relioso magkakaano yan, magkakapinsan lahat. So baka kamag-anak ko pa. Dyan, mga kamote tops yung garden namin dyan sa pinya. Opo. Mga ang gamit-gamit sa bahay. Ma'am, ano po itong klaseng halaman? Ito ba yung Ano tinatawag po yun na siya, yung magic fruit. yung calabash? Magic fruit yan siya. Yung namumunga na parang Ilog na. niyog ang bunga. Ang buko ang itsura. Opo. So ito kapramdi yung calabash. Pag namumunga siya, yung niyog niya yung bunga niya parang buko. Ito. Catleya Orchids. Hindi pa po siya namumulaklak. Nung nakaraan, namulaklak yan. Ito, namulaklak yan ng nakaraang Opo. buwan na. Ano na po, nalaga. Ano rin po siya? Hindi po siya Catleya. Ito yung ano, Ayan. wild lang po ito ma'am. Yung isang araw lang yata bulaklak nito. Tapos, naman po siya ng months na po yun. months na rin po yung bulaklak niya. Naglagas na po yung... Iba yata, hindi po yata yung natatanong ko sa bukid na pag namumulaklak isang araw lang. So, ayun ka po, napakadami niyang halaman dito. Itutur tayo ni ma'am. Ito yung mga ano yun dyan. Opo. Yung mga prutas yun dyan sa likod. Ito ma'am, napakarami niyo pong bromeliads. Anong variety po ito ng bromeliads? Kasi mamay po ang nag-ano. Wow, ang dami. Hindi po ba kayo nagbibinta nito? Depende po sa kanya kung ano, pero hindi ko pa alam po kasi ano. Pinakalat-kalat lang po yan. Ang dami, mas maganda siguro kung natatamaan siya ng araw para gumanda yung kulay niya. Sa araw, pag ano, nandito Opo. ng araw pag ano. Ang taba niya. Tapos ayan, yung mga collection na po yun, wala lang pong ibang mga varieties ng bromeliads na. Pero napakarami, ang gandang tingnan. At talagang nakaka-refresh siya mata pag yun lang tinitingnan mo dahil napakadaming branches. Doon sa likod mga prutas yun dyan. Marami pong mga prutas, ma'am. Depende pa naman mga avocado, itong tukban. Opo. Tapos ito, ibang variety rin po ito, ma'am, no? Yan, iba rin yan. Tapos yung wild orchids.
Ayan. Marami siyang mga variety ng plants. Ito yata yung ano, parang basta something horsetail. Ay, hindi to horsetail, parang Chinese bamboo yung ano. ito Chinese bamboo. Sa likod mo marami pa po, no? Mayroon din silang napakalago na olive plants. Tapos may mga may mga ano po siya, may mga Salad ng ibon. yan, pugad ng mga bird nest. Opo, napakaraming nangingitlog na ibon dito sa kanyang ano. Talagang napakasarap mamasyal dito. May mga pugad, maraming prutas. Ma'am, ano po ito? Ibang klaseng halaman ito. Ganyan po talaga yung dahon niya. Ganyan po. Ang ganda. Parang Parang kulubo. hindi ko alam kung anong ano, pero hindi po talaga siya ganyan talaga yung dahon niya. Wala po talaga siyang uod. Maganda, ibang klase. Suro niya. Opo. Ito mama, insulin plant po ito. Oo, insulin plant. Insulin plant pero parang ang dahon niya parang ang bulaklak niya parang orchids. Ayun. Gamot din po ito ma'am, no? Gamot sa diabetic. Insulin plant. Hindi ko lang kasi yung karamihan po ma'am, yung insulin plant, ang bulaklak niya yung parang torch, yung bilog lang. Ibang klase din ito daw. Pero ito parang orchids. Ibang klase din yun na insulin. Opo, ang gandang lahi nito. Yan, namumulaklak siya ng ibang klase. So first time kong makakita nito Kapromdi kasi napakaraming insulin plants na pinifeature ko. Pero yung ibang klase ito. May bubuka yung bulaklak niya, parang orchids ngayong dating. Peace lily, marami silang peace lily. Ayun, tapos ano to ma'am, fern, Burmese fern na tumutubo sa mga kahoy. Ito naman Kapromdi ay wild naman ito kung saan naman siya na tumutubo. At siyempre meron pa rin ulit sila ditong bromeliads na napakalaki. Ito po durian. May durian pala dito sa atin. Buhay dito sa ano. Naputol kasi siya, dapat matagal na yun. Oo. Naputol Sayang naman. yung bagyo na Tapos bagyo. may mga pinya. Ba't wala pong bunga yung mga pili, ma'am? Masyadong mataas. Tapos may mga bunga yung ninanganga. Yung baka matamaan ako sa ulo niyan. So, ayan, napaka-refreshing pala talaga. Hindi lang sa harap yung refreshing Kapromdi pero pati pala dito sa likod ay maganda. Marami silang pinya at saka kakao. Ayun. Ito naman, ma'am, ano pong klaseng fruits ito? Kahil. Kahil? Forever namumunga yan. Ano yung kahil? Yung parang siya... Orange? Orange na ano. Wala, Hindi naman siya dalang hita? hindi, iba rin yan. Forever siya namumunga, parang walang... Wala pong katapusan. So, ano po yung bunga niya? Masarap ba? Oo, Matamis? para siyang orange. Matamis. Parang orange din. Tamis. Ayun. Ang marami dito suha. Suha. Ay napakaraming bunga. Doon naman sa... So ay naman dito Kapromdi yung pinaka front yard. Ay nakikita nyo napakaganda ng mga halaman. Mayroon mga croutons.
tea plant, sunplants na mga bulaklakin, mga flowering sunplants, orchids. Tapos meron sila ditong, ano to ma'am, kubo. Kubo pahingahan nila. Mas maganda kung nipa. Kaya lang, siyempre pag bagyo dito naman, mahirap pag nipa. Then ito pa rin, napakarami nilang pinya dito sa loob ng kanyang bakuran. May mga gabi, ang laing, may kalamansi, tapos yung ferns, parang fish bone na ferns. Ang tawag nito sa amin ay kurukalasag. Ayan. May mga gabi. Tapos dito naman, ayan. Lagundi po ito, ma'am. So ito pala kapromdi yung panggamot sa ubo. So sometimes nakita ko, akala ko dun sa isang bahay may nakita kong ganito. Akala ko yung golden shower. Ito pala yung ganito pala yung lagundi pala yung nakikita ko na yun. So may flower din naman siya. At ayun ang pangunahing panggamot ng mga Pilipino sa sa ubo, yung lagundi. Tapos yung fishbone na fern sa ibaba. Nitibigo niya po ito, ma'am, no? So, ayan, malago siya. Kaya siya maganda kapromdi kasi pag morning sun, tumatama sa kanyang araw. So, pag mga bandang alas 10 na, nawawala na yung araw sa kanya. Kaya, perfect yung magtanim ng mga bigo niya sa, yung natatama ng araw or morning sun. Ito naman, ma'am, yung orchids, dancing lady. Ayan, flowering yung orchids nila na dancing lady. So, mayroon silang dipwil. Yung dipwil, ma'am, buhay po ba ito? Ayan. Dito po kumukuha ng pandilig.
Hello ma'am, salamat po sa pag-accommodate po nyo dito sa inyong napakagandang bakuran at syempre inilibot nyo po ako sa napakaganda nyong garden. Maraming po salamat ma'am. Ayun lang po, welcome po. Thank you po.